makalingaw, ilang hiring, mura sila may tililing, ilang witness kay nabuking, ulos put-put ang iyahang storytelling. Werte nila paningkamot nga sa sipyat makalusot, ebidensya nga binutbot, ipakita para ang kontra madaot. Dapat yun di ay witness ka, bansay kang inartista, para yun nga buuhan ka, hilak-hila ay katawa. Walay klaro ang ebidensya, pwede rang i-edit sa AI o Canva. Ang istorya pagkataphaw, para buuhan ni aksyon siyag Tiabaw. Dapat yun di ay kung witness ka, bansay kang inartista, para yun nga buuhan ka, hilang-hila ay katawa. Pagkapait kung ang muhukom, mga bayas kunya hapuksat sa gahong, labi na yun ug binayran, bisagwa kay sala ilakang kasuhan, bisagwa kay sala ilakang kasuhan.